Bakit tayo biglang tumigil, Kuya Julio? May problema ba? Ay nako ma'am, problema talagang malaki. Hindi kakayaning makalusot ng kotse sa kalsada at pagkakarami po ng tao. Malayo pa ba tayo sa Hacienda Carolina? Malapit-lapit naman na po ma'am. Kung lalakarin ko, kaya ba? Isunod niyo na lang siguro ang luggage ko ron sa mansyon kapag nakalusot ka na. Sa palagay ko naman ay malalakad na ninyo ma'am. Malapit naman na po tayo sa entrance ng hacienda eh. Ang hindi ko lang po sigurado ay kung anong oras ako makakalusot sa mga taong ito. Parang hindi matitinag eh. Kaya nga ako nagpasundo ng maaga eh. Para maaga tayong makarating sa hacienda pagkatapos ganito naman ang dadatnan natin. Ano kayang meron? May fiesta ba? Naku, walang fiesta. Matagal pa ang fiesta rito. Nagwewelga ang mga tao. At talagang napili pa nilang malapit sa entrance ng hacienda magwelga? Ay, dahil mga trabador sila sa Hacienda Carolina. Anong sabi mo, Kuya Julio? Itong mga nagwewelga ay mga trabahador sa hacienda ng tiya ninyo. Mamina, may ilang araw na rin po nilang ginagawa ito. Kaya mabuti na lang din talaga na naisipan na ninyong magpunta rito. Teka, gaano ba kalaki ang problema sa hacienda para magwelga ang mga trabahador ng tulad nito? Ako, hindi ko masasagot yan, ma'am. Driver lamang ako at hindi ako nakikialam sa pagpapalakad ng hacienda. Ang mabuti ay yung katiwala ng tiyahin ninyo. Ang tanungin ninyo tungkol dyan. Tiyak na masasagot niya kayo. Hoy! Ina! Saan ka pupunta? Saan pa? Di sa mansyon. Bakit pa sabing tumutungtong ako sa mansyon? Mabigat ang pakiramdam ko. Nasaan na bang katiwalang yun? Alam naman niyang darating ako. Mamina? Nariyan ka na pala. Kanina ka pa ba, ma'am? Nasaan si Kuya Julio? Wala pa si Kuya Julio at ang assistant ko. Natrap ang sasakyan sa labas ng hacienda dahil sa dami ng mga trabahador na nagwewelga. Ganun pala. Ano bang kalokohan ginawa mo ha, Elias? Bakit ganun na lang ang hinagpis ng mga trabahador dito sa hacienda para mag-rally sila? Sa maniwala ka't sa hindi, ginagawa ko lang naman kung anong alam kong makakabuti, ma'am. Marami sa mga trabahador ng hacienda ang kulang sa disiplina. Pero kailangan pa ba talagang humantong sa ganito? Minsan ba pinakinggan mo kung ano ang mga hinaing nila? Ma'am, paulit-ulit na akong nakinig sa lahat ng gusto nilang sabihin. Ang problema, sa una lang sila magaling at pagdating sa dulo, inuulit lang nila ang mga pagkakamali. Dahil tao lang din sila gaya sa atin. Nagkakamali. Mistakes is what makes us human, Elias. Pero malaki ang ikinapilay ng hacienda sa pagkakamaling nagawa nila ngayon. Kaya dapat lang naalisin na sila sa trabaho. Bakit? Ano bang nangyari? Mahigit kumulang 100 baka ang namatay sa mga nakalipas na buwan dahil sa kapabayaan nila. At ano ang ikinamatay ng mga bakang yon? Bakit hindi nakaabot sa akin ang tungkol dyan, ha, Elias? Pasensya na kayo, Ma'am Ina. Hindi na namin ipinaalam ang tungkol sa problema dahil alam naming abala kayo sa pagkaka-ospital ni Madam Carolina noong mga panahong yon. At ngayon nga, ay wala nang tiyahin ninyo. Nakikiramay ako sa pagkamatay niya, ma'am. Yun na nga, Elias eh. Ngayong wala na si Tia. Ako lang mamamahala ng lahat dito sa hacienda. Kaya dapat ipinapaalam mo sa akin lahat ng mga nangyayari dito. Maliit man o malaki. Pasensya na kayo ulit, Ma'am Ina. Hayaan mo. At mula ngayon, idudulog ko na sa inyo ang lahat. Good. Yan ang inaasahan kong marinig mula sa'yo. Nariyan na sina Kuya Julio. Isunod mo na lang ang mga gamit ko sa itaas. Mauna na ako sa kwarto. Yung master bedroom na lang ang gagamitin ko. Opo, Ma'am Ina. Magandang araw sa iyo, Sir Jupiter. Ako si Ina, hindi ko tunay na pangalan. Lumaki ako sa Maynila,
sanay sa ingay at buhay sa syudad. Noong namatay ang aking tiyahin na nagmamayari ng hasyenda sa isang liblib na bayan sa Batangas, ay ako ang nagmana niyon. Mayroon pa siyang mga kapatid at ibang mga pamangkin, ngunit ni isa sa mga yon ay walang may gustong manirahan sa hasyenda. Noon lang ako nakakita ng pamilyang hindi nag-aagawan sa pamana. Ang iba nga ay magkawatak-watak pa dahil sa pag-aaway. Pero ang pamilya ko, tila ba may iniiwasan sa hasyenda. May kinatatakutan. Tuloy! Gumawa nga pala ako ng itinerary mo dito sa hacienda for today para naman... Hindi mo na natin gagawin ng mga yan ngayon, Rina. Ha? Bakit naman? Nang nasa Maynila tayo, pinagawa mo ito sa akin dahil sabi mo pagdating mo rito, gusto mo na kaagad magtrabaho. Hindi ko rin alam kung bakit pagdating natin dito. Bigla na lang akong nakaramdam ng pagod. Alam mo yung pakiramdam na parang sobrang bigat? Baka magkakalagnat ka. Stress ka rin naman kasi nitong nagdaan sa pag-aasikaso mo sa tiyahin mo sa ospital at nung burol niya. Yang pagod, sadyang sa huli yan naniningil. Ang mabuti pa, magpahinga ka na lang muna at bukas na natin gawin ang mga kailangan mong gawin. Okay. Oo nga pala. Yung guest room na lang sa tabi nitong masters ang gamitin mo para magkalapit lang tayo. Ay, pasensya ka na. Doon ko gusto sa guest room sa ibaba, malapit kay Elias. Talagang basta lalaki, ipapapalit mo ako? Bakit hindi? Chering, takot ko na lang mawala ng trabaho, no? Sa tingin mo naman, sisisantihin kita. Kahit nga wala kang ginagawa, pinapasahod pa kita, di ba? That's what friends are for. Oh, paano? Maliligo muna ako. Parang nakuha ko kanina lahat ng alikabok dito sa hacienda nung maglakad ako eh. Okay, sige. Go lang. Pumasok ako ng banyo at taligo. Medyo tinagalan ko roon para naman mapreskuhan ako. Sariwa ang hangin sa probinsya, pero maalinsangan ang panahon dahil tapos na ang tag-amihan. Ilang minuto ang lumipas at lumabas na rin ako. Handa nang magbihis nang may marinig akong ingay mula sa kabilang silid. Dali-dali akong nagpunta sa katabing guest room at pinihit ang doorknob, subalit nakakandato yun. Elias! Elias! Dalhin mo rito yung mga susi! Heto na po, ma'am. Ma'am Ina. Sana nagbihis ka muna bago mo ako tinawag. Pasensya na. Ay, nagmamadali kasi akong lumabas kaya nakatapis lang ako ng tuwalya. May narinig kasi ako nagkalabugan dito sa kabilang kwarto. Ganun ba? Baka naman guni-guni mo lang yun, Ma'am Ina. Maayos ang lahat sa loob ng guest room nang mabuksan ni Elias ang pinto. Sarado ang mga bintana at walang bakas na may masamang loob na nagtangkang pumasok doon. Guni-guni ko nga lang ba talaga ang kalabugang narinig ko? Baka nga. Bago pa lang ako dumating sa hacienda, alam kong may mga problemang kailangan kong ayusin. Kaya naman nakiusap ako kay Elias na samahan akong makipag-usap sa mga trabahador. Nangangamba akong baka lumala pa yun kung hindi ako aaksyon ng maaga. Katahimikan! Magsitahimik kayo at makinig ng mabuti sa sasabihin ko. Hindi ka dapat ganyan magsalita, Elias. Magandang umaga po sa inyong lahat. Humihingi po kami ng kaunting katahimikan. At kung maaari ay pakinggan ninyo ako dahil mahalaga po ang sasabihin ko. Kaagad namang tumahimik ang mga tao pagkatapos kong magsalita. Manghang nakatingin sa akin si Elias na ikinangiti ko na lang ng sandaling yun. Gumala ang tingin ko sa lahat na noon ay tahimik na naghihintay kung ano ang sasabihin ko. Ako po si Ina. Pamangkin po ako ng dating may-ari ng hacienda na si Carolina Bautista. Hindi naman po lingid sa kalaman ninyong lahat kung ano ang nangyari sa tiyahin ko.
Ngayon pong wala na si Tia, ako na po ang mamamahalan nitong hasyenda. Yan pala si... pala siya ng ina. Ang ganda naman ng ina. Kung ano po ang magandang nasimula ng tiyahin ko rito, ay ipagpapatuloy ko. Nakikiusap lang po ako sa inyong lahat na kung maaari, itigil na po ninyo ang pag-welgang ito at pag-usapan po natin ng maayos ang mga nais ninyong mangyari. Pwede po kayong dumulog sa akin. Lagi naman po akong nasa mansyon. Sigurado ka ba dyan sa mga sinasabi mo, Ma'am Ina? Kapag ginawa mo yan, parang sinabi mo na rin sumuko ka na sa kanila. Hindi naman yun sa ganun, Elias. Give and take lang. Kailangan kong pakinggan kung anong gusto nila at tatagpuin sila sa gitna. Ay, kung ganyan ang desisyon mo, wala na rin naman ako magagawa. Dahil simula ngayon, ikaw nang masusunod dito sa asyenda. Mukhang tapos nang tungkulin ko rito. Anong pinagsasabi mo riyan? Ang lagay ba ay hindi mo pa ako pinapatalsik? Bakit naman kita sisipain dito sa hasyenda? Paano akong pasimulan ng gulo? Kung hindi ko sila masyadong pinagigpitan, hindi naman sila mag-aalsa tulad nito. Ginawa mo lang naman kung ano sa tingin mo ang tama. Siguro ay magkaiba lang tayo ng approach sa mga bagay-bagay. Pero hindi naman yun mabigat na dahilan para alisin kita sa trabaho mo. Isa pa, marami pa akong kailangang matutunan sa pamamalakad nitong hasyenda. At ikaw lang ang makakatulong sa akin. Anong tulong ba ang kailangan mo, Ma'am Ina? Una na roon ay ang pagtigil sa pagtawag mo sa akin ng ma'am. Ina na lang dahil mukhang hindi naman tayo nagkakalayo ng edad. Kung yun ang gusto mo, edi sige. Gusto kong maglibot-libot sa asyenda. Pwede mo ba akong samahan? Pag-usapan na rin natin ang mga problema rito at mga ganap nitong mga nakalipas na buwan. Masaya akong marinig yan mula sa'yo. Ma'am, Ina pala. Sa palagay ko, magiging maayos ang lagay ng asyenda sa pamamalakad mo. Sana nga, Elias. Sana nga ay maging maayos ang lahat. Dahil yan ang pinangako ko kay Tia bago siya namatay. Salamat sa iyo, Ina. Salamat dahil tinanggap mo ang responsibilidad sa pamamahala nitong asyenda. Ang buong akala namin ibibenta na ito ng mga kaanak ni Madam Carolina. Ayaw na ayaw nila sa lugar na ito. Naalala ko pa nung bata pa ako. Ayaw akong payagan ng mga magulang ko na magbakasyon dito. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nga alam kung bakit eh. Ikaw ba? Baka may alam ka. Nako, kamakailan na lang din naman ako naging katiwala rito. Noon lang hindi makaganap si Lola Faustina sa mga tungkulin niya rito kasi nga matanda na. Mabuti nga pumayag si Madam Carolina na ako na lang ang pumalit. Biski na nga ba, bagito pa ako noon. Sa lagay na yan eh, sigurado ka bang wala kang inililihim sa akin? Naku, wala. Ano naman ang ililihim ko? Ganon. Kung ganon, halika na. At maglibot na tayo. Grabe, ang lakas ng ulan. Mabuti na lang nasa may gate na tayo nang bumuhos. Oo nga eh. Sa tirik na yun ang araw buong maghapon. Hindi ko akalain na uulan ng ganitong kalakas ngayong gabi. Parang ang sarap tuloy ng mainit na sabaw ngayong hapunan. Ano sa tingin mo? Sakto, nagluto ko ng nilagang baka. Uy! My favorite! Yeah, naalala ko na binanggit mo sa akin kanina. Ang mabuti pa magain ka na, Rina, para makakain na rin tayo. Bakit ako? Dahil wala naman tayong kasambahay pa rito sa ngayon. Kaya kailangan nating pagtulungan ang mga gawaing bahay. Nagluto ka na rin lang, at ikaw nang kumilos sa kusina, eh di maghain ka na. At saka nakikita mo naman na basang-basa pa kami ni Elias. Magpapalit muna kami ng damit habang naghahain ka. Okay. Ay, Jesus Maria Josep! Nakakagulat ang kulog. Parang may mga tao sa labas. Ha? Nasaan? Nasa foyer kami ni Elias ng sandaling yun at kampo nakatanaw sa direksyon ng malaking gate ilang metro ang layo mula sa mansyon. Nakita ko ang 3 figurang nakatayo sa labas niyon nang biglang gumuhit ang isang matalim at nakakatakot na kidlat. Tama nga si Elias. May mga tao nga sa labas. Sino ang mga yan? Kilala mo?
Hindi ko sigurado kung sino. Pero sa malamang, bagong salta ang mga yan dito. Mukhang may mga dala pang bag eh. Puntahan mo. Itanong mo kung anong kailangan nila. Hayaan mo na lang. Baka mamaya may masama silang tangka rito. Dahil nakita nilang malaki ang mansyon. Hindi mo lang kilala kung sino. May masama na kaagad tangka. Uso ngayon yung ganong modus. Hindi mo ba nababalita? Magpapanggap silang kailangan ng trabaho pagkatapos kapag tinanggap ko, mga ilang araw o buwan, pag nanakawan ka na. Judger ka rin, ano? Ha? Ako, Judge? Hindi yun sa ganun. Mabilis lang talaga ako makaisip ng senaryo. Buksan mo ang gate at pasilungin mo sila rito. Ano? Sigurado ka ba riyan sa sinasabi mo, Ina? Oo. Bakit? Mukha ba ako nagbibiro? Magandang gabi po, ma'am. Magandang gabi rin naman po. Ano pong sadya ninyo rito? Ako nga po pala si Javier, ma'am. Ito naman po ang magulang ko, Ernesto po, tatay ko. Perla naman po, ang nanay ko. Magandang gabi ho, ma'am. Pleased to meet you. Ma'am, magbabaka sakali po lang sana kami na baka makahingi maski konting tulong. Napalayas po kasi kami ron sa lupang sinasakan ni tatay. Dahil nagkaalitan sila noong bagong may-ari. May nakapagsabi po kasi sa amin na maraming trabador ang nag-alisan dito at naghahanap kayo ng bago. Taga saan kayo? Tubong kapis po kami, sir. Pero noong mga tulong ako rito sa Batangas nang nakakaraan ay doon na kami napatira sa Lemery. Kaya lang ay minalas-malas na napalayas na kami roon. Ilang araw na rin kaming pag-alagala at nagbabakasakaling may matutuluyan o makukuhang trabaho. Kanino naman ninyo nabalitang naghahanap kami ng bagong trabahador? Elias, ano ka ba naman? Totoo naman ang sinasabi nila. Naghahanap din naman talaga tayo ng mga bagong trabahador. Basang-basa rin kayo. Magpatuyo muna kayo. Mukhang nabasa na rin ang mga bag nyo. Pero may maipapahiram naman sigurong damit si Elias sa inyo, Javier. Mag-Ernesto. Ako lang bahala kay Aling Perla. Nako, ma'am. Ibig bang sabihin niya na tanggap na kami sa trabaho? Hindi. Wala namang sinabi si Ina, hindi ba? Elias. Magsipagbihis na po muna tayo. At baka pare-pareho pa tayo magkasakit. Pag-usapan natin ang tungkol dyan habang naghahapunan. Elias, sabihan mo si Rina na magdagdag ng plato para sa 3 katao. Naku ma'am, nakakahiya naman po. Narito lang naman kami para sa trabaho. I'll see you all at dinner. Mas mabuti kung dito na lang magtrabaho sa mansyon si Aling Perla. Habang sina Javier at Mang Ernesto naman ay sa bakahan. Total, naghahanap din naman ako ng pwedeng maging kasambahay. Okay lang ba yun sa inyo? Nako, walang problema sa amin yan, ma'am. Magaling akong magluto at saka maglinis. Mabuti naman po kung ganon. Si Elias nang bahala sa inyo mag-ama. Javier, Mang Ernesto, nakahiwalay po kasi ang quarters ng mga trabado sa bakahan. Si Aling Perla naman, dito siya sa mansyon. Since magiging kasambay siya rito. Ma'am, kayayaman po pero baka pwedeng magkakasama na lang kaming pamilya. Wala pang 10 ektarya itong asyenda. Huwag kang mag-alala, Javier. Magkakakitaan pa kayong mag-anak sa araw-araw. Elias, may problema ba kung magkakahiwalay kayo, Javier? Hindi naman kalayuan ang quarters ng mga trabador sa bakahan. At tama rin naman si Elias na magkakakitaan pa rin kayo. Minsan kasi ay inaatake ng sakit itong si Javier. Kaya hindi siya sanay na mapawalay sa amin. Kung ganon, pwede ba namin malaman kung anong sakit ng anak ninyo? Ayun na, nabasa. Ma'am, pasensya na po kayo. Ay, hindi ko po sinasadya. Bawasin niyo na lang po sa sasahurin ko, Hayaan ma'am. ninyo yan, Aling Perla. Pinggan lang naman yan eh. Mamahalin pa naman yan. Paboritong pinggan niya ng tiyahin ni Ina na si Madam Carolina. Elias, hindi ba sabi ko pinggan lang yan? Sabi mo nga. Lilinisin ko na lang po, ma'am. Ako na ang gagawa, inay. Baka masugatan ka pa. Natapos ang hapunan at sinamahan na ni Elias ang mag-ama sa magiging tulugan ng mga ito sa mansyon. Kasama niya. Habang si Aling Perla naman ay inihatid ni Rina sa maid's quarter.
Mahimbing ang naging tulog ko ng gabing yon dahil na rin sa ulan. Ngunit nang sumapit ang madaling araw, may narinig na naman akong kalabugan sa kabilang silid. Hindi ko na lang yun pinagtuunan pa ng pansin dahil baka guni-guni ko lang ang lahat. Baka dala lang yun ng nakakabinging katahimikan dahil masyadong malaki ang mansyon para sa aming iilang tao lang. Sigurado ka ba sa sinasabi mo? Na narito nga ang hinahanap natin, ha, Javier? Opo, tay. Ako mismo ang nakatuntun noon sa loob ng mansyon. Ilang beses na ako nakapasok. Hindi na ako maaaring magkamali. Magandang balita yan. Talaga. Sa wakas, mababawi ko na ang dapat ay sa atin. At makakapagsimula ka na ng bagong konseho ng lahi natin sa lugar na ito. Basta saan ba tayo nangahawak at maghahari sa lugar na ito? Pero may isa pa tayong problema. Yung Elias. Madali na para sa atin ang alisin siya sa ating landas. Alam ko naman yan. Ang tinutukoy ko ay si Ma'am Ina. Kagaya ni Elias, papatayin din natin siya. Sa kayong alalay niya, wala tayong ititira sa kanila. Pero wala naman pong ginagawang masama sa atin si Ma'am Ina. Tay, baka naman pwede takutin na lang natin siya para umalis Teka dito. nga. At bakit parang lumalambot ka na, ha, Javier? Hindi ka naman ganyan doon. Kaya nga, huwag mong sabihin sa amin na nagkakagusto ka na sa babaeng yon. Mabait naman si Ma'am Ina. Tsaka isa pa, akala ko ba napag-usapan na natin noon yan? Na hindi na tayo mandadamay ng taong wala namang kasalanan. Hindi maiiwasan na may inusinting buhay ang madamay. Dapat ay tanggap mo na ang katotohanan yan. Lalo na at silang mga tao ang unang hindi makatanggap na may mga nilalang na gawa natin. Kung hindi naman magiging tinik sa lalamunan natin ang dalagang yon, mataas ang tsansa na hindi natin siya patayin. Pero sa oras na may gawin siya, hindi ako magdadalawang isip na patayin siya. Ang mabuti pa, magsibalik na tayo sa loob at baka makalata pa sila. Ina, gising ka na ba? Hindi ko alam kung maiinis ba ako o hindi kapag ganoong hindi ako nakakatulog ng ayos, gusto ko pang magtagal sa kama. Subalit hayon na si Elias. Panay ang katok. Ang aga mo namang mambulabog, Elias. Kung gising ka na, buksan mo itong pinto. At may importante akong sasabihin sa'yo. Sandali lang. Nag-ayos ako ng sarili. Nagmumug at nagbihis ng robe bago ko binuksan ang pinto. Baka mamaya kung ano na naman ang isipin ni Elias kapag nakita na naman niya ako sa hindi kaaya-ayang ayos, kagaya noong nakatapis lang ako ng tuwalya. Dama ko iba ang tingin na ipinukol niya sa akin ng sandaling yon. Ano bang problema? Kay aga-aga. May masamang balita galing sa bakahan. Ang sabi ni Javier, nitong umaga raw pagising nila, may nasa 10 baka raw ang patay at biyak ang mga tiyan. Wala raw lamang loob. Diyos ko, sino naman ang gagawa nun? Yan na nga ang inaalam pa namin. Pinapa-review ko na ang mga CCTV sa mga gate kung sino ang mga naglabas-pasok sa asyenda. Meron ka bang suspect? Mahirap magbintang. Alam mo yan. Pero hindi ko maiwasang isipin na baka isa sa mga trabahador na umalis at may galit ang gumawa noon. Nasa magkano ang estimated loss natin? Halos naglalaro rin sa kulang 1 milyon ang nalugi sa atin sa pagkamatay ng 20 bakang yon. Pero bakit lamang loob lang ang kinuha? Ako mahirap sagutin ang tanong mong yan, Ina. Dahil maski ako ay hindi alam kung bakit. Ang alam ko lang, may kumakalaban sa atin na gusto tayong pabagsakin. Ang buong akala ko pa naman, maayos ng lahat. Pagkatapos ngayon, may nakaisip ang gawan tayo ng ganito.
Ibinigay naman natin kung ano ang gusto nila. Huwag mo na lang din munang pakaisipin. Hindi pa rin naman tayo nakakasiguro kung may kinalaman nga ang mga dating trabahador ng asyenda sa nangyari. Paano kung hindi iisipin? Baka mamaya yan bankrupt na ang asyenda nang hindi natin namamalayan. Siyempre, hindi natin hahayaang mangyari ang iniisip mo. Hindi ko maintindihan kung ano ang mararamdaman ng sandaling yun. Parang ilang araw lang nakatahimikan ang pinagkaloob sa amin at pagkatapos ay malaking problema na ulit ang kailangang harapin. Mabuti na lang talaga tinutulungan ako ni Elias. Dinukot ni Elias ang cellphone nito sa bulsa ng pantalon at binasa ang natanggap na mensahe. May problema na naman ba? Pupunta lang ako sa guardhouse sandali. Tapos na raw nilang i-review ang mga CCTV. Okay. Pagkaalis ni Elias ay sakto namang narinig ko ang kalabugan sa kabilang kwarto. Hindi ko na magawang isipin na baka imahinasyon ko lang ang lahat dahil gising na ang diwa ko ng sandaling yon. Kaya naman patakbo na akong lumabas ng aking silid at nagpunta roon. Inabutan ko roon si Aling Perla na nasa aktong pagtutulak ng kama. Mukhang katatapos lang nitong palitan ang bedsheet. Ma'am, may problema po ba? Meron po ba kayong ipag-uutos? Wala naman, Aling Perla. Akala ko lang kasi kung ano yung nagkakalabugan dito. Bakit, Ma'am Ina? May mga naririnig ka ba rito? Meron. Ikaw ba, Aling Perla? Ay, wala naman akong narinig dito na kakaiba maliban sa Sa ano? mga naglalandi ang pusa na kumakalabog sa bubong tuwing gabi. Medyo funny rin pala kayo, Aling Perla. Ito naman ay payo ko lang, Ma'am Ina. Alam mo, minsan, mas makabubuti kung magpatay malisya ka na lang. Kung wala kang alam at hindi ka mag-uusisa, mas ligtas. Napatulala na lang ako ng sandaling yun habang pinapanood si Aling Perla na lumabas ng silid bit-bit ang maruruming beddings. Palaisipan sa akin ang mga huling pangungusap na sinabi niya. Subalit hindi ko na nga magawang usisain pa yun. Hindi ka pa ba kakain, Ina? Kanina pa nakahain ng pagkain, lumalamig na oh. Ewan ko ba? Parang wala na akong ganang kumain ng kahit na ano. Mula noong makatikim ako ng luto ni Aling Perla. Hala siya oh. Ano ka, nagayuman ng luto ni Aling Perla? Sorry ka na lang at day off niya ngayon. Sa susunod nga sabihin mo kapag magdi-day off siya, ipagluto niya ako ng pagkain in advance. Parang bisyo na yan ah. Rina, narinig mo ba yun? Ang alin? As in, wala kang naririnig? Ay, huwag ka magbiro ng ganyan, Ina ha. Hindi ka nakakatuwa. Mabilis akong tumayo at nakiramdam ng mabuti kung mauulit ba ang naririnig kong mga tunog. Pero wala na ang mga yon. Hindi ko maintindihan kung bakit ako lang palagi ang nakakarinig. Minsan gusto ko nang isipin na baka nasisiraan ako ng ulo o kung anuman. Nagpunta ako sa guest room na katabi ng aking silid kung saan ko unang narinig ang mga kalabugan. Kagaya noong mga naunang punta ko, wala pa ring kakaiba sa loob ng guest room. Walang bakas ng kahit ano na maaaring makapagturo sa akin na may kakaibang nangyayari sa loob niyon. Ano bang nangyayari sa'yo, Ina? Nakakaloka ka naman. Bigla ka na lang nanakbo riyan. Ewan ko ba, Rina? Sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung anong nangyayari sa akin eh. Nararamdaman ko talaga na may kung anong nangyayari. Ang kaso hindi ko nga alam kung ano. Kailangan ko ng sagot. Mamina! Mamina! Oh, Aling Perla, bakit nandito ka na? Akala ko ba sabi mo bukas ka pa babalik? Ay, maaga naman akong nakatapos sa inasikaso ko kaya bumalik na rin ako. Mabuti naman kung ganon. Pero Ma'am Ina, alam ba ninyo nagkakagulo ngayon sa quarters ng mga trabahador dito sa asyenda? Nagkakagulo?
Nagkakagulo sila roon dahil may nangyari daw. Nakasalubong ko nga si Elias na papunta pa sana rito. Pero sabi ko sa kanya, ako na lang ang bahalang magsabi sa'yo. Nabanggit ba ni Elias sa inyo kung anong nangyari? Ang mabuti pa, puntahan na lang natin. Halika na, dali! Sige, Aling Perla, kayo na munang bahala rito sa bahay. Oy, sige, Ma'am Ina. Ina! Elias, anong nangyayari rito? Huwag mong sabihin sa akin na may namatay na namang baka. Hindi. Pero Ano, Elias? Huwag mo akong bitinin. nagkakagulo rito. Kasi si Mia, yung anak ng isa sa mga trabahador, nakakita raw ng manananggal. Muntik pa nga raw makuha ang bata. Noon ko narinig ang mga hikbi ng batang nang sandaling yun ay pinalilibutan ng mga trabahador sa hasyenda. Nandoon ang bakas ng labis na takot sa bawat hikbi nito at kasabay pang panginginig ng katawan. May katotohanan ba kaya ang sinasabi ng bata, Elias? Hindi ko rin alam. Pero nasisiguro kong hindi yan iiyak gaya niyan kung nag-iimbento lang ng kwento. Sasabat lang ako, ano? Posible rin naman kasi na baka hindi talaga manananggal ang nakita niya. Nasa probinsya tayo, maraming naninirahan ditong malalaking species ng ibon kasi nga may mga kagubatan pa rito. May punto rin naman itong Serena. Pero sana nga ay ganyan lang ang katotohanan sa likod nitong pangyayaring to. Ang ipinag-aalala ko talaga ay baka may nananabutahe o nananakot dito sa atin sa hasyenda. Lalo pat nagkaroon nga ng insidente rito sa bakahan nung nakaraan. Oo nga eh. Hindi maalis sa isip ko na baka nga rin ganyan. Ano pala yung resulta ng pag-review sa CCTV? May nakita ba? Isa pa nga yan eh. Walang nakita sa CCTV kundi mga anino na bigla na lang nawawala at mga kakaibang tunog na hindi malaman kung anong pinagmulan. Nababahala na rin ang mga nagbabantay lalo pa ngayon na may balita tungkol sa pagkakakita ni Mia rito na manananggal. Ano ang sabi nila? Maraming natatakot at gusto nang umalis. Kagaya na lang ng pamilya ni Mia. Pinayagan mo? Alam mo, hindi ko payagan. Kung nararamdaman nilang hindi na sila ligtas dito sa asyenda, hindi naman natin sila pwedeng piliting manatili. Habang tumatagal, imbes na nababawasan ang mga problema, parang mas lalong nadadagdagan. Idagdag mo pa yung mga misteryosong pangyayari na yan. Uy, pero totoo bang may aswang rito? Like, yung manananggal na yan, ha? Naniniwala ka pa rin sa mga kwentong ganyan, Harina? Bakit naman hindi? Parang mas may chance pang magkatuluyan kay ni Elias kaysa totoong may aswang eh. Tumingin sa akin si Elias. Blanko ang ekspresyon ng mukha. Hindi ko tuloy alam kung minasama niya ba ang sinabi ko o hindi. Nagbibiro lang naman ako. Ang mabuti pa, bumalik na kayo ni Rina sa mansyon. Lumalalim na ang gabi at hindi na makakabuti kung nasa labas pa kayo. Lalo na at kaliwat kanan na ang nangyayari dito sa asyenda. At ikaw? Susubukan ko munang ayusin ito. Kailangan ko munang mapanatag ang loob ng mga trabahador. Sigurado ka bang kaya mo? Parang ang laki naman yata ng pagdududa mo sa akin. Hindi ka kasi ganun ka-compassionate kaya medyo nagduda ako kung kakayanin mong panatagin ang loob nila. Medyo lang naman. Oo, kaya ko na. Mas mabuti na yung kayanin ko kaysa maiwan ka pa rito, no? Ayaw ko namang abutin ka pa ng hating gabi rito sa labas. Tama nga naman si Elias. Kaya tayo nang bumalik sa mansyon. Bigla akong na-stress sa mga pangyayari sa hasyenda. Wala naman akong maiisip na magandang gawin para mag-unwind lalo pat gabi na. Kaya nang makita ko ang swimming pool, naisip ko na lang na magbabad doon. Ang sarap talagang maglangoy kapag stress. Mas masaya sana siguro kung sinamahan ako ni Rina. Kung bakit ba naman kasi ang duwag ng isang yun?
Ilang laps din ang nagawa ko sa pool bago ako tuluyang nakaramdam ng pagod sa paglangoy. Nakaahon na ako at nagtatapis ng tuwalya nang bigla akong may marinig na tunog mula sa itaas. Walang ano-anong sinugod ako ng nilalang na may pakpak. Pinagkakalmot ako nang matutulis itong mga kuko hanggang sa mahulog akong muli sa pool. Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako! Lumubog ako sa ilalim at naramdaman ko ang panghahapdi ng mga sugat sa aking katawan. Halos mawalan ako ng malay sa sobrang sakit ng mga yon. Yun din ba ang manananggal na nakita ni Mia? Kung ganoon ay may katotohanan nga ang mga katulad nito. Mayroon ngang ganoong nilalang sa Hacienda Carolina. Posible kayang yun din ang dahilan kung bakit walang interes sa hacienda ang mga kamag-anak ko? Mamina! Mamina! Nasaan ka? Nandito ako, Javier! Diyos ko! Ano nangyayari sa'yo, Mamina? Tulungan mo ako, please! Inatake ako ng manananggal! Umawa ka sa kamay ko! Mamina! Awak! Nang hihinang ikinapit ko ang aking mga kamay sa braso ni Javier. Ilang sandali pa ay naiahon na niya ako mula sa tubig. Nanginginig ang katawan kong nagbaling ng tingin sa tubig ng swimming pool na ng mga sandaling yon ay may bahid na ng dugo. Dugo ko. Mamina, ang mabuti pa pumasok na kayo sa loob sa ganon ay magamutan ni Rina ang mga sugat ninyo. Oo nga. Salamat sa tulong mo, Javier. Anong nangyari sa'yo, Ina? Oh my gosh! Ina! What happened? Sino may gawa sa'yo niyan? Hindi sino, kundi ano. Ibig mo bang sabihin? Inatake na aswang si Ina? Sabihin mo, Ina. Manananggal ba ang umatake sa'yo, ha? Oo. Inatake ako ng manananggal pagkatapos ko maligo sa pool. Ang mabuti pa, gamutin na ninyo ang sugat ni Mamina. Nilalamig na rin siya, kaya kailangan niya lang magbihis. Ako nang bahalang mag-asikaso kay Ina. Pakidala na lang ng medicine kit sa kwarto niya, Elias. Sige, isusunod ko ron maya-maya. Halika na sa itaas, Ina. Inay, bakit naman ginawa ninyo kay Ma'am Ina yun? Bakit ninyo siya sinaktan? Akala ko ba nagkakaintindihan na tayo na napasya rito? Hoy, Javier. Huwag mong makao-kausap ang iyong ina sa tunog ganyan. Dahil lang sa hasyendera na yon, kung mapagsalitaan mo na ang iyong ina, ay nako, baka nakakalimutan mong siya ang nagluwal sa iyo. Ito na naman tayo sa mga utang na loob sa inyo. Ako pa rin ang problema rito, ha, Itay? Sinusunod ko naman ang lahat ng mga pinag-uutos ninyo sa akin. Kahit na alam kong mali ang mga yun. Pinatay mo nga ang mga baka at kinuha ang mga lamang loob noon. Pero isa't kalahati ka rin tanga dahil para mong pinagkanulong sarili mo. Talagang ikaw pa ang nag-report kay Elias ng tungkol sa nangyari? Sinabi ko man o hindi, malalaman pa rin niya yun. Hindi naman lihim ang ginagawa ninyo sa akin. Hindi ba't kayo rin nag-utos na basta ko na lang iwan ang mga baka? Dahil ang misyon natin ay manakot. Kailangan nating mapaalis ang lahat ng trabahador dito at pati na yung ina na yan bago ang susunod na pagpula ng buwan. Lumalakad ang mga araw at wala pa rin tayong nagagawa. Pero bakit kailangan saktan ninyo ng ganun si Ina? Dati naman ninyo siyang tinatakot sa mga kakatuwang pangyayari sa loob ng bahay. At sino ka para questionin ang pamamaraan ko? Nakita mo naman, makailang ulit ko siyang tinakot sa loob ng mansyon pero hindi siya natitilak. Kailangan ko nang gumawa ng ibang paraan. Kahit yung inosenteng bata nga, gusto nyo ring idamay? Hindi ko naman itinuloy, hindi ba? Dahil kinontra mo ko. Kaya naman, si Ma'am Ina ang pinagbalikan ninyo. Hoy, kayong dalawa, tama na yan. Tayo ang magkakakampi rito. Bakit nag-aaway kayong mag-ina? Ha? Bakit hindi yung magaling mong anak ang tanungin mo? Siya naman itong nanguna.
Lahat na lang ng mga ginagawa natin ngayon, sinasaklawan niya na. Sabihin mo nga sa akin ang totoo, Javier. Nagkakagusto ka ba sa ina na yon? May gusto man ako, wala kay Ma'am Ina. Alam ko naman malabo. Ay, talagang malabong magustuhan ka ng ina na yon, lalo pat nariyan ang karibal mo si Elias. Anong... Ang ibig ninyong sabihin? Mukhang may gusto rin ang Elias na yung kay ina. Iba ang paraan ng pagtingin niya. At saka isa pa, mas dapat na pagsumikapan mo magtagumpay ka sa misyon mo, anak. Ikaw ang inaasahan namin na magiging sunod na supremo ng mga aswang. Sa susunod na pagpula ng buwan, mangyayari ang katuparan ng lahat ng mga plano natin. Tandaan mo, Javier. Kay tagal tayong kinawawa at inalipin ng mga grupo ng ibang aswang, maski saan tayo magpunta. Sa araw na lumakas ka, ikaw naman ang sasambahin ng lahat. Kaya kailangan nating maitaboy ang mga narito sa asyenda. Kapag wala na silang lahat, sisimulan na natin ang paggiba sa mansyon at paghuhukay para palabasin ang altar kung saan natin gagawin ang ritual. Oh, maayos na bang pakiramdam mo? Dapat nagpapahinga ka muna rin sa kwarto mo. Hindi naman ako pagod o kung ano para magpahinga. May mga galos lang. Aba kahit na. Hindi ka nga pagod sa pisikal, pero alam kong hindi tumitigil yung utak mo kakaisip ng mga kung ano-anong bagay. Ay wow ha. Parang kilalang kilala mo na ako kung makapagsalita ka eh. Base lang naman yun sa obserbasyon ko. Tsaka, ganun kasi ang pinapakita mo sa akin itong mga nakalipas na linggong nandito ka sa asyenda. Ang bilis ng panahon ano? Oo nga. Parang kailan lang mula noong una akong tumapak dito sa Hacienda Carolina. Ngayon, ang dami-dami nang nangyayari. At pakiramdam ko, itinataboy na ako paalis dito ng tadhana. Yan ba talagang nararamdaman mo? Paano mo naman nasabing pinapaalis ka na ng tadhana? Tingnan mo naman. Parang sa papalugi na ang bakahan. Pagkatapos sinugod pa ako ng manananggal. Gusto ko nga sanang kausapin ng mga kamag-anak ko kung yun bang dahilan kung bakit ni isa sa kanila ayaw makialam dito sa asyenda. Yan ba ang palagay mo? Ano pa nga ba? Sa totoo lang, matagal ko nang nararamdaman na may kakaiba rito sa asyenda. Hindi pa man nangyayari ang mga bagay-bagay. Iba ang pakiramdam ko, lalo na sa mansyon. Bata pa lang ako, sinasabi ko na yun kay Lola Faustina. Talaga ba? Anong sabi niya? Matagal din nagtrabaho rito ang lola, hindi ba? Parang ilang dekada rin yata. Oo naman, dalagita pa lang si Lola, nandito ng pamilya namin. May mga nakakwento nga siya sa akin noong bata pa ako na sa ilalim daw ng mansyon na ito may tunnel. Ginawa raw yun dati noong panahon ng Japanese occupation dito sa atin. Tunnel? Nabanggit ba ng lola mo sa iyo kung saan ang daan papunta sa tunnel na yon? Hindi ko na maalala kung saan parte ng mansyon. Basta ang sabi niya lang sa akin, isa sa mga kwarto rito ang may hidden trapdoor at naroon ang higdan pababa sa tunnel. May nasabi rin si Lola sa akin, minsang binaba nila ang tunnel nung bata pa siya at may nakita raw silang nakakatakot na parte roon na para bang may altar. Talaga? Hindi mo ba alam ang tungkol dun sa tunnel? Hindi eh. Hindi yun napagkukwentuhan sa pamilya namin. At hindi rin niya nabanggit ni Tia kahit na kailan. Baka wala talagang may alam. Kasi hindi naman ang pamilya namin ang unang may-ari nitong hasyenda. Minana na lang ito ng tiyahin ko sa asawa niya noong mamatay yun. Ah, oo nga pala. Pero ang alam ko, may blueprint itong mansyon na nakatago ron sa library eh. Halika, tingnan natin. Hindi nagtagal nakarating kami ni Elias sa library. Medyo magulo roon. Hindi ko alam kung paano naming mahahanap ang blueprint sa lagay na yon. Elias, noong mabanggit mo ang tungkol sa tunnel at sa trapdoor, bigla akong naisip na
Baka konektado roon yung mga kakaibang tunog na naririnig ko sa may guest room. Saan guest room? Doon sa katabi ng master's bedroom. May ilang sandali kaming nagkatitigan ni Elias. Tila ba sinusuri niya akong mabuti ng sandaling yun. Siguro kung ano na ang iniisip niya tungkol sa akin. Dito sa drawer na ito. Dito ko yung nakita noong isang beses eh. Tulungan na kita. Hindi, wag na. Medyo maalikabok. Hindi yata nalilinis si Aling Perla itong library. Elias, narinig mo ba yun? Oh, parang si Rina. Magkasunod kaming tumakbo palabas ni Elias. Nagpaikot-ikot kami sa loob ng mansyon sa paghahanap kung saan nagmumula ang sigaw ni Rina at nakaabot pa kami sa labas ng paghahanap. Ngunit wala ito roon. Elias, hindi kayo nasa tunnel si Rina? Paano naman siya makakarating doon? Hindi niya nga alam ang tungkol sa tunnel. Mapuwera na lang. May nagdala sa kanya ron. Yun na nga eh. Baka kung may sinong nakakaalam tungkol doon at ginawa na siya ng masama. Ang mabuti pa, bumalik tayo sa library. Kailangan nating makita ang blueprint nitong mansyon. Halika na! Pinagtulungan na namin ni Elias ang paghahanap ng sandaling yun. Hindi nagtagal at tatagpuan ko ang blueprint sa pinakailalim ng gabundok na salansan ng mga papel. Ang problema, hindi ko masyadong maintindihan yon dahil wala naman akong kaalaman sa pagbabasa ng blueprint. Si Elias naman ay titig na titig doon. Naiintindihan mo ba yan, ha? Oo, Talaga? Paano? kumuha ako ng civil engineering na kurso dati. Hindi nga lang ako nakapagtapos. Oh, I see. Ano na nakita mo? Mukhang tama ka nga. Nasa guest room nga katabi ng master's bedroom ang trapdoor. Sinasabi ko na nga ba tama ako? Halika na! Magkatulong naming itinulak ni Elias ang king-sized bed papunta sa kabilang panig ng silid. Isang carpet nang tumambad sa amin na nang iangat ko ay may trapdoor nga sa ilalim. Kumakabog ang dibdib na inangat ko ang malaking square na pinto noon. Bumungad sa amin doon ang isang spiral na hagdan pababa. Napakagaling ng arkitektong gumawa ng mansyon. Sa ibaba hindi mo akalaing ang isang poste roon ay naglalaman pala ng hagdan pababa sa isang tunnel. Bakit maliwanag sa ibaba? Parang may ilaw. Kung gano'n, may nakakaalam nga ng tungkol sa tunnel. Mas mabuti kung maiwan ka na lang dito, Ina. Ako na lang ang bababa. Ha? Eh paano kung may tao nga sa ibaba at mapahamak ka? Hindi ba't mas malilintikan kung dalawa tayong mapapahamak sa ibaba kung sakali? Kaya huwag na matigas ang ulo mo at bumito ka na lang, okay? Mag-iingat ka, Elias. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kapag napahamak ka. Sumirko ang puso ko nang makita kong gumuhit ang ngiti sa mga labi ni Elias. Wala siyang sinabi, ngunit alam kong batid na niya ang ibig sabihin ng mga salitang lumabas sa bibig ko. Habang pinapanood siyang bumaba sa hagdan ng tunnel ay taimtim akong nanalangin para sa ligtas niyang pagbalik. Hindi ko na alam kung gaano katagal mula noong bumaba si Elias sa tunnel, basta ang alam ko lang parang walang hanggan ang paghihintay kong makabalik siya. Hanggang sa nakarinig ako ng sigawan mula sa ibaba at maya-maya pa ay sumulpot si Elias kasama si Javier. Hawak-hawak ni Elias ang mga kamay ni Javier na akala mo ay isa itong nahuling kriminal. Javier? Anong ginagawa mo sa tunnel? Nadatan ko siya sa ilalim. May kung anong binabakbak sa pader. Javier, magpaliwanag ka. Wala akong dapat ipaliwanag. Aba talagang sumasagot ka pa? Javier, please. Kahit na ano pa ang gawin ninyo, hindi ako sasagot. Narinig mo naman ang mga sinasabi niya, Ina. Una pa lang, binalaan na kita tungkol sa kanila. Pero anong ginawa mo? Naiintindihan ko naman na mali na pinagkatiwalaan ko si Javier.
Pero, Wala nang pero pa, Ina. Mas makakabuti kung palayasin mo na ang pamilya ni Javier dito sa asyenda. Elias, baka naman nabibigla ka lang. Ano pa bang paliwanag ang gusto mo, Ina? Nahuli ko na nga siyang may binabakbak sa ilalim ng tunnel. Hindi pa ba sapat yung patunay na may kung anong tangka siya rito? Marami ka nang nagawang kabutihan sa kanila, pero tingnan mo kung ano ang isinukli niya. Iwan mo muna kami, Elias. Gusto ko makausap si Javier. Naisip ko na baka kaya ayaw magsalita ni Javier ay dahil naroon si Elias. Baka kung kaming dalawa lang ay makumbinsi ko siyang sabihin sa akin kung ano ang totoo. Sa huling pagkakataon, bibigyan ko pa rin siya ng chance na ipaliwanag ang panig niya. Ano ka mo? Hindi, Ina. Hindi kita iiwang mag-isa rito kasamang lalaking ito. Wala akong tiwala kay Javier. Kung wala kang tiwala kay Javier, sa akin ka na lang magtiwala. Pakiusap, Elias. Nagpalipat-lipat ang tingin ito sa amin ni Javier sa kawalang abog na binitiwan ng lalaki. Padabog ang mga yabag na naglakad si Elias palabas ng silid. Noon lang tila ibig magsalita ni Javier nang ganap na kaming dalawa na lang ang nasa loob. Sige, Javier. Kung ano man ang gusto mong sabihin, sabihin mo at makikinig ako. Pasensya ka na, Ma'am Ina. Alam kong sinira ko ang tiwalang binigay mo sa akin. Hindi ko na sana gusto pang gawin ang mga bagay na yun. Anong mga bagay ang tinutukoy mo? Hindi ko maaaring sabihin. Basta ang tanging magagawa ko lang ay ang pagbilinan kang palagi mag-iingat. Hindi ka ligtas dito, Ma'am Ina. Kung maaari umalis ka na lang. Hindi na ligtas ang asyendang ito sa kahit na sino para sa susunod na mga araw. Hindi ba mas makabubuti kung sasabihin mo sa akin kung ano ang katotohanan? Kaysa yung binibigyan mo lang ako ng babala. Hindi ko nakikilala kung ano ang kalaban. Aswang. Mga aswang kami, Ma'am Ina. Aswang kayong mag-anak? Ibig mong sabihin? Sila yung manananggal na umatake sa iyo at ako naman ang kumitil at kumuha ng mga lamang loob noong mga namatay na baka rito sa asyenda. Para akong ipinako sa kinatatayuan ko ng sandaling yun, hindi mukhang nagbibiro si Javier sa mga bagay na inamin niya sa akin. Kulang ang sabihing natakot ako sa nalaman ko. Ang magkakasunod na malalakas na katok mula sa labas ang nagpabalik sa huwisyo ko. Hindi ko na hinintay kung may sasabihin pa si Javier at mabilis akong lumabas ng silid. Anong nangyari sa pag-uusap ninyo ni Javier? Palayasin mo na ang buong pamilya niya rito sa asyenda. Sinasabi ko na nga ba, tama ako. Una pa lang talaga, hindi na magandang pakaramdam ko sa kanila. Palagi kong binabantayan ang mga kilos nila. Masyado silang misteryoso at palaging parang may itinatago. Serena, hindi mo ba siya nakita sa tunnel? Yan nga ang dahilan kung bakit ko kayo kinatok. Nakita na si Rina. Natagpuan siyang duguan sa may bakahan. Parang yung nangyari sa'yo. Ano? Sa malamang sinaktan siya ng manananggal. Nasaan na siya? Iniuwi naman siya ng mga trabahador dito sa mansyon. Nasa kwarto na siya at ginagamot ni Aling Perla. Shit! Bakit ipinagkatiwala mo pa kay Aling Perla ang paggamot kay Rina? Ina, sandali! Alam mo namang hindi na natin sila maaaring pagkatiwalaan pa, Elias! Pero ginagamot lang naman. Ano ba ang... Rina! Ma'am Ina, huwag po kayong mag-alala dahil maayos na po ang lagay ni Miss Rina. Nalinis at nalapatan ko na po ng paunang lunas ang mga sugat niya. Lumayo ka sa kanya! Po? May ginawa ang magaling mong anak, Aling Perla. Nahuli namin siya at dahil doon, pinapaalis na kayo ni Ina rito sa asyenda. Kailangan na ninyong umalis sa lalong madaling panahon. Ma'am Ina, kung ano man po ang pagkakasalang nagawa ng anak ko si Javier, bigyan niyo siya ng pagkakataong magbago. Mabait namang bata yun. Siguro ay... Pasensya na, Aling Perla. Pero hindi na magbabago pang desisyon ko. Mas makabubuti para sa ating lahat ang maghiwalay na lang ng mga landas.
Umalis na ho kayo rito. Tinitigan ako ng masama ni Aling Perla, yung tingin na may halong pagbabanta. Nanginginig na ang bukong katawan ng sandaling yun, subalit sinikap kong huwag magpahalata. Matagal niya akong tinitigan ng ganoon na parabang lalo niya akong tinatakot. Mabuti na lang at hinila na ito ni Elias, yun nga lang hindi niya inaalis ang masamang tingin habang naglalakad palabas. Nasaan na kaya tong si Inat? Kanina ko pa hindi makontak ang phone niya. Siya ito nagyaya magkape at merienda, pero siya naman itong hindi sumusulpot. Oh, Elias! Nasaan si Ina? Ha? Bakit sa akin mo siya hinahanap? Eh di ba't kayong dalawa itong laging magkasama? Hindi ko kasama si Ina. Maghapon kami nagkumpuni ng bakod sa bakahan. Ibig mong sabihin wala siya rito? Wala. Nag-chat nga lang siya sa akin na magtimpli ng kape at maghanda ng merienda. Pagkatapos sabi niya, pabalik na siya rito. Pero wala pa rin siya, malamig ng kape. Gaano katagal na mula noong i-chat ka niya? May mahigit 2 oras na nga ako naghihintay rito eh. Hindi ko rin siya matawagan. Sa tingin mo ba may masamang nangyari kay Ina? Hindi malayong ganun na nga. Elias! Kuya Julio! Nakita ba ninyo si Ina? Masamang balita. Sa pilitang isinama ni na Perla at Ernesto si Mamina. Wala na akong nagawa para pigilan sila. Kasi hinampas ako ni Ernesto sa ulo at nawalan ako ng malay. Saan nila dinala si Ina? Hindi ko alam. Ang naaalala ko lang, iaalay daw. Mukhang gising na siya, Perla. Mabuti naman at gising ka ng babae ka. Nasaan ako? Anong gagawin niyo sa akin? Una, masyado ka ng maraming nalalaman. Pangalawa, nakakabwisit ka na dahil hinahadlangan mo mga plano namin. Panghuli, dahil sa'yo'y nahihirapan na akong pasunurin ang anak ko. Wala akong ginagawang masama sa inyo. Kayo nga itong basta na lang dumating sa asyenda at kung ano-anong masamang ginawa. Binabawi lang namin ang dapat ay sa lahi namin. Lumabas din ang totoo. Mga aswang nga kayo. Sinabi sa'yo ni Javier ang tungkol sa amin kaya dapat lang namamatay ka. Pero huwag ka mag-alala. Dahil magkakaroon ng silbi ang pagkamatay mo. Dahil gagawin ka naming alay. Iginala ko ang aking tingin sa lugar. Mukhang nasa loob ako ng tunnel at nakahinga sa parang altar habang nakagapos. Sa itaas ay may natatanaw akong butas. Sa malamang ay hinukay yun. Sa butas ay tanaw ko ang buwan. Halos nasa kalahati na ang pula ng buwan. Ang mabuti pa ay simulan na natin ang pagkuha ng dugo sa babaeng yan. Natitiyak ko na sa mga oras na maging ganap ang pagpula ng buwan, ay nakuha na natin ang dami ng dugong kailangan natin. Anong gagawin niyo sa akin? Ang dugo ng isang berhen na gaya mo ang kailangan naming ihugas sa altar na ito. Para sa paunang ritual na gagawin namin para kay Javier. Tamang-tama. Dahil mukhang malaki ang pagkagusto sa iyo ng anak ko. Ang pagnanasa niya sa iyo, sa dugo at sa laman, ang tiyak na magpapalakas sa kanya. Nanlaki ang mga mata ko nang maglabas si Mang Ernesto ng kutsilyo at hinasa-hasa pa nito iyon sa harap ko. Sinubukan kong makawala sa pagkakatali, ngunit masyado yung mahigpit at gumasgas lang ang lumid sa aking balat. Huwag kang malikot para hindi ka na rin mahirapan. Saan mo ba siya gigilitan? Mas maganda kung sa liig. Sa kamay muna, mas maganda kung magtatagal ang paghihirap niya. Mga walang hiya kayo! Wala kayong puso! Kawawa naman tong babaeng ito.
Talagang umaasa ka pang magkakaroon kami ng puso para sa mga taong kagaya mo? Nag-i-ilusyon ka kung ganon. Wala kayong ginawang mga tao, kundi saktan kami. At isisi sa amin ang mga kamalasang nangyayari sa mga buhay ninyo. Maski hindi naman kami ang may gawa. Kahit manahimik kami sa buhay, hindi kayo tumitigil. Inaagaw ninyo ang mga pag-aari namin. At itataboy kami sa mga liblib na kagubatan. Akala ba ninyo? Kayo ang hari? Kung ang karapatan ninyong ipinaglalaban ninyo, bakit hindi kayo lumaban ng patas? Naririnig mo bang sarili mo? Ang mga tao ang unang hindi lumaban ng patas. Kayo ang mga tunay na demonyo, mga kahamat. Gusto nyo kayo lang ang makinabang sa mga bagay na narito sa mundong ibabaw. Huwag kang mag-alala, mahal kong asawa. Sa gabi nito, magbabago na ang lahat sa buhay natin. Ilang taon natin itong hinintay, kaya hindi na ako makapapayag pa na may kumontra na naman sa tagumpay natin. Darating ang araw, pagbabayaran ninyo lahat ng kasamaang ginawa ninyo. Hindi mo na makikita pang araw na yon. Serious! Sa nanlalabong paningin ay nakita ko si Elias na sinugod ng mag-asawa. May dala pa itong malaking supot na naglalaman ng asin na isinaboy nito sa mukha ng mga aswang. Umalingaw-ngaw sa tanilang mga sigaw, daing at pag-angil ng mga ito. Sa gilid ng aking mga mata naman ay nakita ko si Javier na mabilis na kinalagan ng mga tali ko. Sa huli, tinulungan kami nito. Pasensya ka na, Mamina. Medyo nahuli kami. Okay lang. Ang mahalaga, nandito na kayo. Pinunit ni Javier ang damit nito at itinali yon sa palapulsuhan kong nagdurugo. Mahigpit ang pagkakatali niya, ngunit panay pa rin ang dugo noon. Hindi ko alam kung gaano nakaraming dugo ang nawala sa akin, pero marahil ay dala na rin ng takot, kaya nakaramdam na ako ng labis na hilo. Magbabayad kayo sa ginawa ninyo kay Ina! Napangiwi ako nang pilipitin ni Elias ang braso ng matanda sa harap mismo ni Javier. Pero walang ginawa ang anak nito. Si Aling Perla naman ay sinugod si Elias hawak ang kutsilyo. Hayop ka! Sinaktan mo ang asawa ko! Kayo ang masasama rito! Kayo ang unang gumawa ng hindi maganda at nanakit! Dapat ka ring mamatay! Mauna ka naman nananggal! May inilabas si Elias na matulis na kahoy na gawa sa kawayan at sinalubong ng saksak si Aling Perla sa dibdib. Kaagad na napaluhod ang babae at sumuka ng dugo. Galit na galit namang sinugod ni Mang Ernesto si Elias dahil sa nangyari. Pinatay mong asawa ko. At ikaw, Javier, isa kang taksil. Isinusumpa kita, gagabang kang parang as! Tama na ang satsat, tanda! Kailangan mong madala sa ospital, Ina. Maraming dugo na ang nawawala sa'yo. Sige na, isugod mo na si Ma'am Ina sa ospital. Elias, ako na bahala rito. Magkasabay naming niligo ng direksyon ng magulang ni Javier. Dahan-dahan ang nagiging abo ang mga ito. Napansin kong nangingilid ang luha sa mga mata nito at iyon ang bagay na hindi ko maiaalis dito. Sa kabila ng lahat ng kasamaan na ginawa ng dalawang matanda, ang mga ito pa rin ang pamilya ni Javier. Ikaw, Javier, paano ka na ngayon? Ako nang bahala sa sarili ko. Ang malaga sa akin ngayon ay natapos na ang kasamaan ng mga magulang ko. At hindi na matutuloy pa ang nakaampang dilubyo. Sige na. Kailangan nang madala sa ospital ni Ma'am Ina. Binuhat ako ni Elias at inilabas ng tunnel na yon.
Sa itaas ay sinalubong kami ni Rina na noon ay puro galos ang katawan dahil sa pag-atake rito ni Aling Perla. Kuya Julio, madali kayo. Kailangan nating umabot ng ospital. Huwag kayong mag-alala. Ako ang bahala. Buong akala ko talaga ay mamamatay na ako sa kamay ng mga aswang. Pero ayun at natagpuan ko ang aking sariling may buhay pa rin sa loob ng ospital. Kagad namang nahagip ng mga mata ko si Elias na nakaupo sa isang sulok. Elias, Ina, kumusta ang pakiramdam mo? eto. Parang groggy ang pakiramdam ko. Ano kaya kung umuwi na lang ako? Si Ilyas lang talaga nakita mo, samantalang nandito rin naman ako. May nagsiselos yata sa gilid, oh. Sige na, lalabas na lang muna ako para bigyan kayo ng space. Alam ko namang meron kayong mga dapat pag-usapan. Halika nga rito, Elias. Lumapit ka sa akin. Okay na ba yung ganito kalapit? Sige pa, lapit pa. Eto, okay na ba? Mas malapit pa. Iga ka kasi rito sa tabi ko. Ikaw parang iba na yata to. Gusto ko lang namang maramdaman ka. Gusto kong maramdamang buhay ka nga. At ako pa talagang gusto mong maramdamang buhay? Ikaw na itong nalagay sa peligro dahil sa mga aswang. Akala ko namatay ka na. Ilang araw din ako nasa ICU pero hindi mo ko dinadalaw doon. Hindi kita madalaw sa ICU kasi baka maiyak lang ako ron. Si Javier, anong balita mo sa kanya? Pwede bang saka na lang natin pag-usapan ng tungkol kay Javier? Kapag nakalabas ka na rito sa ospital? Bakit naman patatagalin mo pa? Baka kasi isipin mo ng isipin pagkatapos mas stress ka pang lalo. Pagkatapos ng mga nangyari sa atin, sa tingin mo pa, hindi ko pa kayang i-manage na ibibigay sa akin ang ibabalita mo tungkol kay Javier? Sigurado ka, ha? Siguradong sigurado. Walang may alam kung ano ang tunay na nangyari kay Javier. Basta noong bumaba ulit kami sa tunnel, ilang araw ang nakalipas, natagpuan namin ni Kuya Julio ang bangkay niya roon. Hindi siya naging abo? Hindi. Baka hindi pa siya ganap na aswang kaya ganon. Siguro, hindi niya kinaya pang mga nangyari. Inisip siguro niya na ang buhay niyang kabayaran sa mga kasamaang ginawa ng magulang niya. Siguro nga. Pero ang mahalaga naman ngayon ay tapos na ang lahat. Oo nga pala. Ano nang balak mo sa asyenda? Gustuhin ko mang ikip ang asyenda. Mukhang hindi na posible pa yon. Bukod sa papalugi na yon, masyado na rin maraming masasamang nangyari ron. Isusuko mo na? Mabigat man sa loob ko. Kailangan ko yung isuko. Kung ganon, paano naman ang mga trabahador? Marami sa kanila ang walang pupuntahan dahil buong buhay nila ay sa asyenda na sila lumaki. Para namang hindi mo alam kung gaano ko kabait na tao. Para namang nagbubuhat ka na niya ng bangko. Oh, biro lang. Ibebenta ko ng asyenda sa isang malaking land developer company. Balak nilang pagtuyo ng subdivision yung lugar. Pagkatapos yung kalahati ng pinagbentahan, ibibigay natin sa mga trabahador. Nang sa ganon, meron silang pagsimulan sa buhay. Seryoso ka ba riyan? Oo naman. Bakit nagdududa ka ba? Hindi. Kahit kailan hindi kita pagdududahan. Bakit? Bakit gano'n na kalaki ang tiwala mo sa akin? Kasi Umamin ka nga. Gusto mo ba ako? kung sabihin kong oo, anong gagawin mo? May magagawa ba ako? Mapipigilan ba kita? Ang tanong, magpapapigil ba ako? Nako ha, Elias. Hindi mo akong madadaan sa mga ganyan-ganyan mo. Sinasabi ko sa'yo,
Tingnan natin. Oo, tingnan nga talaga natin. Malakas ang naging tawanan namin ni Elias dahil doon. Ilang sandali ang lumipas at pumasok muli ng hospital suite si Rina. Umiiyak ito ng sandaling yon. Alam ko na kaagad kung bakit. Ang daya mo, Elias. Ako una may crush sa'yo eh. Pinagpalit mo lang ako kay Ina. Pasensya ka na, Rina. Sadyang ganyan ang buhay. Che! Maraming hindi magandang bagay ang nangyari sa akin sa pagbabalik ko sa Hacienda Carolina, Sir Jupiter. Subalit ang lahat ng iyon ay nagbigay sa akin ng mga aral sa buhay na kahit kailan ay hindi ko makakalimutan. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagbibigay daan upang maibahagi ko sa inyong mga masusugid na tagapakinig ang aking kwento.